Pa, pa. Apat na letra pero sila'y mahalaga. Papa, mahal kita dahil wala kang ibang ginawa kundi ipakita rin sa amin na kami ay mahal mo rin. Ramdam at alam namin kung paano mo kami mahalin. Hindi kami makakatutong sa posisyon namin ngayon kung hindi dahil sa mahirap ng obligasyon. Araw-araw ay pupuntang trabaho. Mabuti sana kung mataas ang sweldo, kaso tamang-tama lang din para sa atin. Kaya salamat sa tiyaga, Papa. Salamat sa walang sawang pag-aalaga. Minsan may hindi pagkakaintindihan pero napagtanto ko sa aking isipan na ayaw mo lang maranasan namin ang naranasan niya dati.